Samahan niyo ako mga kagwang, gagawa. Mga kagwang, welcome to my channel. What's up? Mga kagwang, samahan niyo ako mga kagwang, gagawa ako ng trellis para sa grapes namin. Let's go!
Guys, tapos na yung ginawa ko, guys. Mga migs, lagyan ko ng patubig. Dinugtong ko dyan. Tapos diretso yan hanggang doon sa kabila.
Tapos lagyan ko na ng yung para sa lagyan ko na ng water drip. Itong gagamitin ko na hose. Tapos lagyan ko itong mga nila. Parang ganito para patubig sa grapes. Yan na yung patubig guys. May timer yan siya dun sa loob ng garahe. Ayan guys, yung linya. Ayos ko na guys. Ayan guys. Ayan guys. Diretso na yan dyan sa grapes. Kahit wala kami guys, okay lang. Guys, mga migs, i-try natin panda rin mga migs ha. I-manual muna natin. Number 5. Okay, 3 minutes. Okay, run. Tingnan natin migs ha kung may tubig siya. Yan mga migs oh. Ano siya no? And tingnan natin din dito. Yan. Lahat yung mga halaman na ano yan siya patubig. Dito. Oh. Sa'yo. Ayan siya. Check natin ang grapes mga kagwang. After a year mga kagwang. Ito na siya mga kagwang. Na siya kagwang oh. Tatlo mga kagwang. Dito pa kagwang oh. Saka isa kagwang dito isa oh. Yan na siya mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.